So, siyempre, lalamas-lamasin natin para medyo maglasang kamay. Ano masasabi mo sa pagpapasilab niya? Wala yan. Wala yan. So, marami pa malawak. Hanggang doon. Ako na natin sa mga. Ayun, natatapon. Kamusta mga brady? Muli kami nagbabalik ang Mapangain Boys. Bago ang lahat, Happy New Year nga pala. Alright. Happy New Year sa inyong lahat. Goodbye, mga nasa 2020. abroad dyan. Brother, ano bang titirahin natin ngayon? Favorite titirahin natin ngayon. Ngayon, ang lulutuin namin mga kabrady ay pritong liempo. Tawa na sa inihaw, prito naman. Siyempre, medyo may konting twist. Papakuluan natin siya sa suka, patis, tsaka bawang. Yun. Mas lalong pinasarapin ah. Garlic, yeah. So, siyempre, meron tayong Bago tayo magsimula, bago tayo magsimula mga kabrady, meron kaming guest. So, Ay, di lang siya guest. napaka-special Yun. talaga. special guest. Kumbaga, kasabog 2021. Oo. Balita ko, limaw kumain to eh. Kaya, Testingin natin ka brady. Oo. Tingnan natin kung papalag, no? please welcome mga kabrady, John Michael Batas. Alright. Brady Jewa. Hinahamon Bago magsimula, kita, syempre. Brady. Ayan. Ay, Bago magsimula, paano ka ba manggigil? So, ayan mga kabrady, siya ang special guest namin. Sasamahan niya kaming kumain, syempre. At paano ba niya? Pahinihintay natin. Tira na. Let's go, Fight, tira. G. Let's go. Bago natin lutuin, syempre titimplahan muna natin siya. Ang mga ingredients lang niya, syempre bawang, suka, tsaka patis, tsaka magic sarap. Magic beans. Tsaka yung, syempre yung baboy natin. Matatawa, puro taba yan. Mga paborito ni Brady Jepo. Yan yung mga nagpapa-high blood sa So ayan, kanya. no? syempre, ang una natin gagawin, dudurugin muna natin yung bawang. So ayan, papakitaan kayo ni Brady Jewa kung paano magtadtad ng bawang. Sana, pati lamesa, nadidikdik ka. Hindi ka naman galit yung brady. Hindi naman barati. Yes tayo, magagalit tayo. Ikaw naman. Yeah. Gusto ko sa mga guest. Wow! Pinakikita tayo. Para tayo nasa factory eh, no? Tanggap ka na. Dati naman siya nagtrabaho pre sa factory. Butcher sa para. Factory ng uling. Factory ng uling. Gadamit dyan. Dinaanan natin lahat. Hindi pa, Brady. Lahat yan, Brady. Para yung lasa ng bawang. Kapit na Kumukupat, kapit sa pamamagitan lang. Magic sarap. Hindi pwedeng di magkalasa. Automatic masarap. Automatic may lasa ka. Automatic may lasa. Basta may magic sarap. Yun. Sponsor dapat yun, no? Eh, magic. Baka naman. Baka naman. Naman kahit mga isang sao magic sarap po. Ulamin na lang. Gagawin namin bigas. So ba, Brady Jewa, mahilig ka bang magluto-luto? Medyo lang. Ano ba yung mga favorite mong niluluto? Sige kang sabay ako. Kabisado ko na yung mga paborito niya. So ayan mga kabrady, tiyatiin niya muna sa maliliit na. Hindi naman ganong maliliit. Sanay na sanay talaga to no? Oo. Pati tao kaya. Lawan muna natin. 8 pakat na banlaw po to. High blood na naman si Brady Jepoy dito Kung sakto, malayo-layo yung hospital. Nalinis na ni Brady J. Watt. Tsaka natantad niya na yung bawang. Titimplahan na natin. Suka. Ubusin yan, pre. Hindi naman. Then, syempre, patis. Itong patis di naman masyadong marami. Tansyahan na lang ito mga Brady. Tansyahan lang. Syempre, yung bawang natin. Ito yung magdadala dyan Yeah. So, syempre, lalamas-lamasin natin para medyo maglasang kamay. Yung dagdag flavor dun. Secret ingredients dyan. Syempre, last but not the least, magic sarap. Kahit anong mangyari, may lasa pa rin. Kaya, basta may magic sarap. Kaya natin titikman. Doon. Pwede nang ulamin. Ba, sabihin ng guest natin, ginawa natin siyang cannibal. Lulutuin natin. Di na umulit. Kaya mga kabrady, babad lang natin siyang 5 minutes. Natin pakukuluan na. So, habang nakababad siya, para kumapit lasa, papaapoy muna tayo. Mahanap ng kahoy pamparinga. Mahirap pumahanap. Siguro mga 30 minutes sa paghahanap pa lang ng kahoy pamparinga. So, tara. Pwede na kaya ito. Ready na yan.
mga brady. Konti lang yung mga pamparingas namin kahoy dito eh. Siguro kahit maglitsong ka ng 10 baka at 10 baboy, kasya lahat ng kahoy. Wow. Siyempre, papakitaan tayo ni Brady Jewa kung paano siya magpasilab. Dingas. Sabi niya, 2 minutes lang daw makakapagpadingas na siya. So, tara, tignan natin. Pasok! Patilipat mo. Di ba? Dito na nga. Kasi yan ang table natin eh. Yan. Maligsi talaga, no? Mabilis. Mabilis to kumilos. Tanggap na yan. Approve. Mukhang pwede kang utusan kahit hanggang sa ano, kabayanan. Kung mabilis naman mapapadingas to, tuyon-tuyo ka. Kaya lang Kung ba? ano natin, pinaka Pang main event yan. special lang natin. Special pa yan. Wala tayong Kaya gasolina. lang mga kabrady, medyo may problema tayo. Madilim bandar na. Pero dito, tingnan mo. Ano alas dito? Mukhang mapapalitan na yung trono Brady ni Brady Jepoy sa pagpapasilab ba? Oo nga. May papalit na yan. Ano masasabi mo sa pagpapasilab niya? Wala yan. Wala yan. Manipis? Oo. Topisa lang yan. Ano ba, buddy? Ah, yes. So ayan mga ka-Brady, 1 minute lang nakapagpabaga na si Brady Jewa, ayan no? Habang nagliliyab siya, siyempre pagliliyabin pa natin siya. Isasaing na si Brady Jepoy. Talaga mo to. Ito na yung bago niyang trabaho ngayon, taga-saing na. Para po sa mga beginner magsaing. Ganito lang magsaing. Ito na, Boss Nani, yung request mo paano magsaing. Ganito lang. Simple. Balawan lang Ilang natin balaw siya. yan, buddy? 3 lang, Brady. Uy, Alam mo ba Brady, mga sukat-sukat sa kamay niyan. Yes, titinggerin mo lang siyang ganun. Yung natutunan ko. Magaling kang sumukat sa finger ah. Parang KFC ah. Yun nga, paano sukatin? Ilang katang ba yan Brady? 3, Brady. So Sakto na hanggang to. saan dapat sa daliri mo yun? Pangalawa. malaki ba dati? Ano? Malaki daliri. Pangkala to. Salang na natin siya. Malaki. So ayan, salang na natin siya. So malaki yung ano natin no? Super kalan. So may idea si Brady J. Talagang yung guest natin magaling eh. Pwede daw 2. So Tatluan pa rin, kaya pa. pwedeng 3. So yun. Salang mo na isa. Pagsasabayin na namin. Super ka lang. Dahil malaki. Kaya pa, oh. Pwede pa magprito eh, no? So ayan mga ka-Brady, balikan na lang namin kayo pag umulo na siya, pag piprito na namin siya. Mamaya na lang mga ka-Brady, stroll muna tayo. Wala ka maririnig dito mga ka-Brady, kundi makahuni lang ng ibon eh. No? Alabasa, patola, yan. Mga nakikita yung mga pananim na yan. So marami pa yan, malawak hanggang dun. So ayan mga ka-Brady, after 5 minutes yung matigas-tigas pa, mga ilang minuto pang pakulo to mga Brady. Brady mo ang luto na yung kanin natin eh. Ayan. So ayan, Yan. 5 minutes pa, sure na yun. Parang malambot, no? Malambot tsaka yung kapit na kapit talaga yung lasa niya. So ayan mga ka-Brady, malambot na siya tsaka mapit na sigurado yung Bawang niya. bawang. Akahon na natin siya niya. Malambot nga yun, natatapon. Lalamigin muna natin siya siyempre para mas lalong maging crispy. Siyempre yung bawang, iiwalay lang natin. Prito din natin yung bawang niya. So ayan mga Brady, cool down lang natin siya mga 5 minutes para mas maging malutong siya siyempre. So gagawa muna ng super sausawan si Brady Jepoy. Back to you. Alright. So ayan mga ka-Brady, sisimulan na natin ang Super Sausawan with John Michael Bata. Yan, Brady JM. Ikaw magpaghihiwain ko ngayon ha. Pakitaan mo siya ng kung paano maghiwa ng sili. Yan. Uy! Mabangis. Wow! Jewa, kaya mong makipagsabayan sa sili kay Brady Jepoy. Oo. Lagi ko, usok tayo nga mo dito, Brady. May lasa kaya Brady ang Oo, sili mo Brady. yan. Parang kinagat ng aswang dito. Tanga na Brady. Dahil malupit nga yan, kagat ng aswang. Matindi ba yan? Alin mo yan, Brady. Tikman mo. Baka lang silbi to, kagatin ko lang to eh. Wala, parang talantan. Parang candy pala eh. Wala ka ba ba? Parang talantan.
Kasang ano lang ba? Kala ko bang matigas? Kala ko ba Naparabas. Mabagsak yung brother. Kala mo mabagsik pa sa kagat ng aswang. Pakita mo minum tubig. Wag tayo. Napainom kang tubig ha. Lasang dalantan. Napasubo ka. Daddy, ano masasabi mo sa performance ng guest natin ngayon? 1 to 10. 11. Ba? Wow. You're right. Hindi ka na interviewin. Palitan mo na si Jepoy. Dahil si Brady John Michael mabilis maghiwa, titimpla na natin. Dahil sa imo sa daw Brady, ang gusto niya sukang sausawan. So, Separate brother. separate yan Brady. Dalawa yung ano. Hop. Dahil sa kanya suka, konti lang sili niya. Pagka toyo, madami. Sagad. Sagad. Gagawin lang daw ano ni Brady yung sili. Gagawin lang daw niyang binusa. Pakitaan mo nga. Parang binusa. Brady, ha! Wala. Mahal yung sili ngayon mga Brady pero walang anghang. Para lang daw candy sabi ni Brady Jepoy. Huwag di mong inuya. I-distack mo lang sa ano mo. Yung akin, malupit yung akin. Nahirapan yung sa tubig. Huwag akin yan. Ay, press sa amin. Toyo, Brady. May magic din pa yung brother. Lalagyan natin yan. Sa akin sukan. Yung isa Brady, suka. Yan. Ipagpipila kayo saan yung gusto magsausawan mga ka-Brady. Ay mga Brady. Piprito na natin yung... Okay. Ang pinakakabangan. Ang pinaka main event. Siyempre, painit muna natin yung mantika. Ay mga Brady, papainitan pa natin. Yan mga ka-Brady, kung mainit na sausaw mo. Pwede na. Iba talaga yung performance niya ha? So, mainit na yung mantika natin. Sasalang natin siya. Tingnan. Puro bawang. Takot ka Brady ha. Patangga sa sakit. Ayan mga ka-Brady, yung finished product. Oh. Tanglitan nyo naman yung pagkakaluto. Ayan mga ka-Brady. Oh. Luto na yan mga ka-Brady. Ahon natin bawang yan. Masusunog eh. Hindi papait. Mawawala yung linamnam niya. Mga ka-Brady, so luto na ang ating fried garlic liempo. Ayan, excited na naman si Brady Jepoy. Hindi pwedeng nahuhuli to eh. Siyempre, bago tayo magsimulang kumain, anong kulang, Brady? Kasal, syempre. Oo, Sa biyayang binibigay sa atin araw-araw. Okay, siyempre, bago natin dasalan yan, ilapag muna natin ang ating rice. Siyempre, ang magdadasal sa atin ngayon, Special guest. special guest natin, Jay Wally, Bubuli! Okay. Magdasal ka na ka-Brady. Bago ka na, tayo Brady. kumain. Unang-unang sa lahat, papasalamat tayo sa Panginoon na biyaya. Mga pinagkaloob sa atin. Tsaka sana matapos na yung pandemya na nasa ng bawat isa. Salamat. Amen! Amen. Thank you, Lord. Back. May gewang. Second floor natin. Lumalaban. Minute. Kain mga ka-Brady. Kain po. Sarap, no? Ano masasabi ng ating special guest? Siyempre, malatong. Paano ito? Kuntik nang maging chicharon no? Pero andun pa rin yung Siyempre. Yung luto. Gagawin natin ito ano, parang sigang. Brother Jepoy. Nangangagat. Parang aswang. Brady, dahan-dahan ka sa ano ha? Taba. Taba ah. Malayo tayo sa ospital. Sakto-sakto. Sa kabrady natin sa New Zealand. Si Carl Jerome. Yun. Vasco. Favorite mo to? Mga bawang na to eh. Favorite nyo to. Bait yan. Tao na yan. Eh. Sobrang bait yan. Dati lagi natin kasamang Makain no? mga food trip yan. Mamaya magchat-chat. Ngayon mga uto sasabihin. Siyempre kay Joshua Vasco sa utol niya. Romnick Macapagal. Saka sa utol ko sa Riyadh, Saudi Arabia sa mga kasamahan niya. Mga nurse. Frontliner. Bayani. Ingat kayo palagi dyan. Ito hindi ko natatanong kung may shout out busy eh. Sabihin na naman niya kumakain siya no? Ikaw, Bawang pa lang, ulam no? Ang yaman. Sili. Pala shoutout sa uncle ko no. Dito kami ngayon sa baluarte niya. sarap ng place dito. Puro huni lang ng ibon maririnig nyo. Saka sa anak niya, nasa Japan. Si Kuya Loge. Shoutout sa'yo, ingat ka dyan palagi ah.
Yaman. Wait. Ngayon, di ka na naman makahingan yan. Plus nauna pang naubos yung bawang ah. Higilan mo. Sarap! Siyempre, extra rice na naman tayo. Hindi Yun. mawala yan. Actually mga kabrady, dapat si Brady Jewa, dapat lagi namin kasama yan eh. Kaso, Busy siya. busy, nagwo-work siya. Engineer po siya. Ang tan body. Sa factory. Factory ng mga, factory ng uling. Marami siyang gawa. Madadaanan nyo dito lahat yan. Tamis anghang. Juicy fruit. Par, magsabaw ka. Nakisama pa yung panahon sa amin. Kala namin uulanin kami dito. Dahil medyo makulimlim, malulam. Doc Rico, shoutout sa'yo. Pangalawang ulit na to. Suki, gano'n. Suki. Ba, kanay inom ng tubig ng guest natin ah. Kanin. Kanin. Sige pa, Buga. bumpahin mo yan. Kailangan. Mahina yung guest natin. Maayaw sa kanin. Paring Jason Sangguyo. Dalas-dalasan mo yung upload mo rin. Brad! Nag-YouTube din Ba? siya. Minsan, pag umuwi ka dito sa San Roque, Kakain ka. luto tayo. Hindi na uso yung mga inuman ngayon eh. Ay, Kainan ano? na ngayon. 2020 na. 2021 na pala. So, ayun. Ingat dyan. So ayan mga kabrady, Motsi na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga sumusuporta at mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe, parang awa nyo na. Subscribe na kayo. Ilan pa ba ang dapat namin kainin? Oo. Eh. Huwag na magkintay ko makain namin. Pagkain nyo ha. Salamat mga kabrady, mga New Zealand, Australia, kay Sir Mario Balingit. Maraming salamat po sa Australia. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Happy New Year. Mr. John Gilbert lang, Saudi. Yun. Supremo ng asyenda. Supremo ng Ascender. Supremo. So muli, kasama ang aming guest na si Di ba babuli? Okay. kami ang Papain Boys. Let's go. 720. Pinantaya ang waiting tanga. Oh. Ayan, salamat po.